Kumusta kayo? Narito muli tayo sa ating panibagong video na naman ang aking ipapakita sa inyo. At una sa lahat ay nais ko munang magpasalamat sa mga viewers at dumadami nating mga subscribers. Sana dumami pa hanggang sa makaabot tayo ng higit sa inaasahan ng aking YouTube channel. Muli, welcome back sa aking Pahaliday ni Manoy YouTube channel. Para sa araw na ito, tulad ng sinabi ko, mayroon tayong special na video at pahaliday o siday ang aking iaalay sa inyo. Sa araw na ito, isang selebrasyon ang pinagkakaisahan at pinagkakaabalahan ng lahat para sa buwan ng Pebrero. Sa araw na ito ay napakarami ng lumilipad na mga puso at mga pusong nagdiriwang para sa araw na ito. Muli sa araw na ito ay bibigyan natin ng pagkakataon na ialay sa inyo ang isang bagong pahaliday. Para sa mga mayroong karelasyon at naghahanap ng karelasyon. Para sa mayroon ng iniibig at mga wala pang iniibig at naghahanap pa ng pag-ibig. Kaya aking bibigyan ng halaga ang pagkakataon na mabigyan natin ng kahulugan ang dalawang salita sa waray-waray. Ang magiging pamagat ng aking tula na iaalay sa inyo para sa araw na ito. Pero bago yun, narito muna ang ating intro. Sagun hinindog na nakuntig sa saysay ang mga pagapatakong iglalayday ang bubuhian mga panhayay ang gugman ni Manoy ipabahay pahaliday ni Manoy pahaliday ni Manoy. Duha nga pag-apat, hinin balatian, nga danay pagsalag, idinadangatan, may tikang hapuson, may tikang hadughan, may sakadaligla, may pangmatagalan, kunturoy laggirok, mapaso nga unod, ngan mahigawas la, kahuman isulod, diri gin pipinsar, kun ano masunod, urag lait udog, ayaw hit tutuod. Kun in responsable, ngan andam maghulat, ngan may da paghiro, nga waray mabundak. Upod ang respeto, ngan pagsakripisyo, anhulos, nga gugma, ang nagpapanulo. At yan po, para sa mga nagtatanong na mga Tagalog at mga Taga-Luzon na ating mga viewers, sikapin na lamang ninyo na maintindihan dahil mayroon naman tayong subtitle na nakasulat sa baba. Huwag din kayong mag-alinlangan na magtanong at magbigay ng inyong mga koro-koro at mga nais sabihin pagkatapos ninyong mapakinggan ang ating pahaliday. Isulat lamang yon sa comment section natin at asahan ninyo sa mga susunod na mga video ay kayo naman ay aking i-recognize o isya-shoutout. Kaya huwag kayong magsawa na sumubaybay sa ating mga susunod na mga videos. Muli, inaasahan ko na magla-like kayo
at pindutin niyo ang subscription o mag-subscribe. Pagkatapos niyo mag-subscribe, huwag ninyong kakalimutan, pindutin din niyo ang bell button para lagi kayong updated sa ating mga videos na ina-upload. Hanggang sa muli mga kapis, aasahan ko muli kayo sa mga susunod na mga videos. Peace po! Langit at taman ay kauri. Peace po!